O, sino yung mga garlic lover dyan? Ang bango. Yan, first time ni Papa guys, nahihatid si Hagrid sa school. Nagsisimula yung klase, kumakain na. Bili ako ng pang-snacks ni Hagrid. Para pang baon-baon niya, ganun. O, ito honey cured bacon. Ang plano ko itong Hello guys! Good morning to today is June 19, 2018 at ang aking buhok ay nagka-ano-ano na. At ako'y nagluluto ng aming ulam. Umaga na, si Hagrid andoon naglalaro. Maaga siya naglaro. Ang lulutuin ko ngayon is beef with broccoli. Ayan siya. Kasalukuyan yung beef, piniprito ko pa. Beef with broccoli yung baon ni Hagrid ngayon at saka konting magpa-fried ako ng chicken. So, kasi tatlo na kami magbabaon. So, kailangan ko ding magbaon para mamaya sa pag-lunch. Kasi medyo okay lang naman yung price doon sa canteen, yung gulay, 15 pesos. Pero yung rice, medyo, though, kasya naman yung isang cup, pero namamahalan pa ako sa 12 pesos na ibabayad ko doon, diba? Kasi, magkano lang naman yung rice, diba? So, magsasaing na lang ako, magdadala na lang ako ng pagkain doon. So, yun lang naman. Tapusin ko lang. Ito yung beef na inaano ko. Pinrito ko lang. Yung chicken ay hindi ko na defrost kagabi, nakalimutan ko. Kaya, ayan, matigas pa siya. So, ayan. Ilagay ko na yung garlic. O, sino yung mga garlic lover dyan? Ang bango talaga ng garlic. Minsan nga, pinapapa ko yan pag yung nasa mani, hinahalo nila. Pinakain ko pati yung garlic. Sinong kumakain ng garlic? Leave comment down below. Ayan. Kasarap naman. Kasarap, uy. Itom na kay grabe ka. Napaka-itim na kasi grabe yung niya eh. Laro sa labas kahit mainit. Nagtan ka na, nagpatan ka. Mama, ule apil bukulit. Apil. Mukha ko sa bukulit. Uy, very good anak. Very good yun. Hagrid mo. Hello guys, it's Christine and it's our family budget. So today is June 20, 2018. Si Hagrid ngayon, ni Papa, day off ni Papa, and then PA day ni Hagrid ngayon ata, pero wala pa kasi siyang PA uniform. Tatanong pa ako kung saan kami makakabili nun. So magsi-civilian lang muna si Hagrid, yung lang, hindi siya mag-uniform. And first time ni Papa, ikaw maghatid pa? Dalawa. Kami daw dalawa maghatid. And then lang kami, hindi na ako nag-sign kasi maaga akong naglaba, kaya maingay ang washing machine kasi maaga kami ngayon sa Papa. And then tapos lang kami guys, bumili lang kami ng pansit sa labas. And then yung pandesal at saka nagkakape lang. So ayan, kain tayo guys. So ayan guys, paalis na kami, kasama namin si Papa, kasama namin siya maghatid kay Hagrid. At so excited naman si Hagrid ay maghatid siya ni Papa niya. And yun, alis na kami guys. Excited na si Papa na pumunta kami sa school na ihahatid niya. Ngayon ni Hagrid para washing day? Hindi ko alam bakit. Friday pa sana yung PE nila. Pero ngayon ata nag-text kasi yung teacher niya na magsi-civilian daw sila ngayon. So, ayun. Tapos, bibili din ako mamaya ng tawag dito, yung pang-snacks ni Hagrid tsaka yung pambaon niya na ulam para diretso na. Kasi magdi-deliver din kasi kami ng stocks ngayon. Magdi-deliver. So, ayan si Hagrid. Mami, wow, bongga, mami. Ayan, first time ni Papa guys, nahihatid si Hagrid sa school. Bibi. No, dili. Ayan si Papa, excited. So, ayan si Hagrid. Hindi pa
nagsisimula yung klase, kumakain na. Yan yung araw-araw yung ginagawa. Kaya bukas or next week kailangan ko nang gumawa ng snacks talaga kasi talagang kumakain siya before pumasok. Okay. Hello guys, dito kami si Papa, nag-date kami ni Papa ngayon. Kasi si Hagrid pumasok na. So diba, parang nag-date na rin kami. Pero nagtitingin kami ng cabinet guys. So ayun, ito ano pa rin to guys, ano. So ayun. So yan guys, kakauwi lang namin at si Papa magluto siya ng ulam. Kami lang dalawa. Nakakabis pala si Hagrid pag umaalis kami na kami lang. Guys, nagluto na lang kami ng eto, longganisa, lumpia at saka eto yung sobra namin sa yung broccoli. Tsaka yung ketchup na may hot sauce. Kain tayo guys, it's lunchtime. Pati yung kanin namin ininit lang din. Ito yung mga leftover. So ngayon, leftover day pala ngayon. So ayan, ininit lang namin. Sayang yung mga rice kasi. Hello guys, dito po sa Pier Gold. Bibili lang ako ng mga pagkain Hagrid. And sila Papa at Hagrid nandun sa kanila nandun sila kay Mama. Diretso na sila doon kasi ako na lang. Bibili ako ng pang-snacks ni Hagrid para pang baon-baon niya, ganun. Hello guys! So ayan, nakatulog ako at hindi ako nakapag-edit. Kaya walang upload today dahil talagang antok na antok ako yan. Nag-upload ako yung cellphone ko na sa mukha ko. Sobrang antok na pagod ako kasi. And yun, bukas mo na lang i-upload ito. And then, nakapag na ako. Dami ko palang nilabhan kanina. May mga puti pa akong lalabhan. And pakita ko na lang sa inyo yung nabili ko kanina. Hindi ako nag-bra. Pakita ko sa inyo yung nabili ko kanina sa Pure Gold. Kunti lang naman to. Pakita ko na lang kasi wala naman ako na-vlog kanina.
kasi na-busy lang kami. So, bumili ako ng sotanghon. Ayan ang tugo na ulam. And then, bread. Para sa pang snacks ni Hagrid sa school. Kasi na guys, maingay sa labas yung mga bata. And ito yung gardenia na gardenia to. Gardenia na 36 sulit. Ayan. And then, ito naman, kasi yung problema ko lagi yung snacks ni Hagrid talaga pag pumapunta kami doon at saka dito sa bahay. And then, ito, burger bun, 25 pesos lang to. Hindi ko talaga pang lang, pang dagdag sa snacks niya. Dalawang breadsticks. Ito, big crunch para sa chicken, fried chicken ni Hagrid. And, dalawang birch tree, pang ko to. Para sa pancake, kasi magpa-pancake ako guys, I swear, kailangan ko lang gawin talaga para sa snacks ni Hagrid. So, ito lang yung hindi ko birch tree. Okay naman ito. Dalawa, ano ba? Barato. Mura lang pala ito. 6 pesos. Itong ganito, mura lang. Ganyan ko ng dalawa. Then, egg. Ayan. Organic egg pala ito. Ayan, large pack. Sa Pure Gold ko lang nakita may ganito. Bakit sa kaninin ko to? Eto, hindi ko parang binili ito kay binigay ito ni Mama. And meron pa akong binili. Teka lang, kunin ko. Eto, bumili ako ng bacon. Virginia bacon. Kasi ako sa sobrang dami ng mga bacon doon. At nagigito din ako. Eto, honey cured bacon. Plano ko tong ang tawag dito. I-bake ko siya, yung egg, yung tawag dito, sa cupcake na pan, yung mga, sa cupcake ng pang-bacon. And then, ito, binili ako ng cheese, nakanugda ko yung cheese bacon, egg, at saka yung spinach. Yun ang ilalagay ko para pang baon-baon ni Hagrid. Yun, nabili ko, konti lang talaga, as in konti lang. Dinagdagan ko lang yung kulang. Kasi malapit na din naman yung aming grocery. At ang nagdadala na kami kasi may yung anak ko na gwapo. Ayan, natataranta siya kasi matagal nakatulog. Ay, ulan biha. Pero gabi naman yung laro niyan kanina. And then, yun lang guys. Wala akong na-vlog talaga ngayon na araw na ito. Hindi ko alam kung may... Good evening guys! So, kanina na busy lang ako, medyo na lang ko kasi may ako. Pwede ko pang sabihin sa inyo. Pero, na-post ko na din siya sa Saan na si Michael? Na-post ko na siya sa Instagram, pero secret lang muna. And, yun. Thank you sis Michelle. Sa Michelle's Family Diary. Sa sis Michelle sa And, yun, abangan nyo, mayroon kaming gagawin. Secret lang muna. Ano pa to sa likod ko? So, ayun, mag-good night na rin ako, guys. Dahil gabi na. At medyo konti lang yung vlog ko today. And then, wala naman kaming ginawa. So, ayun. Good night, guys. Papa na sa CR. So, mag-good night rin ako. Follow nyo ako, guys, sa Facebook, Instagram, OURFAMILYBUDGET. At huwag nyong kalimutang sumali sa ating Facebook group. Wala pala upload kasi hindi ako nakapag-edit. Nakatulog ako. And, yun. See you in my next video, guys. Babush! Bye-bye! Babush! Babush, baby. Kasi si Hagrid bukas may pasok pa siya. Bakit ako na yung pagsasalita? So, yun lang, guys. Good night! Tapos na rin ako maglinis at saka magpa-plancha na lang ako ng uniform ni Hagrid. So, yun. Ang mahal pa naman ng mga paninda sa canteen. Very good. Sayang naman, 15 pesos din. Kaya kong gumawa ng siopaw, pero wala namang lagayan sa freezer. Pwede man pang, Nakakatamad lang mag-siopaw. Ma'am, Maramang ka,